You can click the subscribe button and the notification bell para ma-notify agad kayo once may bagong uploaded na video. So, bago syempre magluto ng mushroom chips, so kailangan yung mga mushroom, ikakat mo muna yung mga stems at yung mga part na makakapal. So, ito nakat ko na. So, kung makikita nyo yung stem, kinat ko kasi baka yung flower luto na, pero yung stem hilaw pa. So, kaya ikakat siya. So, pagka ganito naman, okay na. Manipis naman na yung side. Okay na yan. So, ito nakat ko na rin yan. So, I will give you one example ng mushroom. Ito, halimbawa ito, hindi pa siya cut. Makapal pa yung area na to. So, kailangan i-cut natin. Then, itong part na to, medyo makapal pa rin. Cut ulit. Okay na yan. Okay lang din naman na hatiin mo siya. Okay? So, katulad nitong isang to, makapal din yung stem. Tanggalin natin yung medyo konting dumi. Tapos, hatiin. Yeah. Okay. So, meron ditong mga pink oyster. Sabi nila, ang pink oyster daw mas mahal kaysa white oyster. And mas malasa daw itong pink oyster kaysa white oyster. Ito, pink oyster din siya. Yan. So, medyo makapal yung part ng stem. Cut ulit. Okay. So, ayan. Almost finished na ako ng pagkakat. So, pinaghiwalay ko yung fresh white oyster mushroom at saka yung fresh pink oyster mushroom. Kasi gusto kong makita yung pagkakaiba nilang dalawa kapag naluto mamaya. At saka, malaki naman talaga ang pagkakaiba nila, pareho, kahit bago pa sila lutuin. Kumbaga, mas makunat ang texture ng pink oyster mushroom kaysa white oyster mushroom. So, ganun talaga siya. Sabi nga nila para daw lasang bacon ang pink oyster mushroom at ang white oyster mushroom naman ay lasa daw chicken. Yan. So, ngayon, huhugasan na natin ang ating mushroom. Dapat magpe-prepare ng patuluan. Tulad nito. Yan. Strainer. So, ayan. Ganyan lang paghuhugas. Simple lang. Tap water lang. Running water. Tapos, matutuluin mo lang siya doon sa strainer na pinipare mo. Yung white oyster, nahugasan ko na siya actually. Ganyan lang. Simple lang. Ang tanong, gaano katagal mo siya patutuluin? Mga 5 to 10 minutes, pwede na. Pwede rin naman magtagal-tagal ng konti. Ang mahalaga lang naman madrain ng tubig para pag nilagyan mo siya mamaya ng harina, hindi masyadong kapit na kapit pag sobrang basa. Okay? So, next na tayo, punta na tayo sa pagluluto. Meron akong strainer dito at saka asin. Kaya siya strainer para at least
matumulo pa din yung tubig galing sa mushroom. Diba nagugas na kanina ng mushroom? So, kukuha ako dito. Lagyan natin ng asin. Yun ang bahalang magtansya kung namin karami kasi. So, ayan. Tapos saka ako isasalin dito sa kabilang langgana. Dagan natin. Para sakto lang siya dun sa mantika sa kawali. Ito na yung aking planggana. May ginagamit ako ditong plastic para hindi madumihan yung kamay ko. Bakit hindi ganitong plastic yung pangkamay? Kasi masyadong dumidikit dito yung harina. Mas gusto ko doon sa plastic ng pinggan. Mas nakakagalaw yung kamay ko. Pero depende sa inyo. Harina. Habang naglalagay ka ng harina dito, yung mantika mo, pinapainit mo na. Para sakto, pag natapos ka magharina, isasalang mo na siya. Pwede rin yun namang kamayin, basta malinis yung kamay nyo. Pero ako kasi ayaw ko ng kakamayin kasi maghuhugas naman ako ng kamay. Nagdadry masyado yung kamay ko. So, meron akong plastic and ito, kawat na puti, pang rice cooker puti. So, para malaman mo kung okay na yung init ng mantika, mag-test ka ng isang mushroom. Okay? So, hindi pa siya. Kasi hindi pa okay. So, hintay-hintay lang natin saglit. Hanggang sa maging okay na yung init ng mantika. Tapos, so yan, nagtest ako ng isang mushroom para malaman ko yung kung pwede ko na bang ilagay lahat. So, ganun din ang pwede mong gawin. Hindi kasi ako gumagamit ng thermometer eh. Kumbaga, ganyan lang ginagawa kong procedure. Mas madali. Maririnig nyo naman siya, nagpipilantikan. So, just enough para maisama ko na yung marami na fish. Isama pa natin to. Reminder lang, kailangan yung dami ng fresh mushroom na ilalagay mo ay tamang-tama lang din sa dami ng mantika ng kawali mo. Okay? Ano matay ako? Nako, wala na akong gasol. So, ayan na siya. White oyster mushroom yung nakasalang. So, yung dami ng mushroom na isasalang mo sa kawali, depende sa dami ng mantika. Dapat hindi konti, dapat hindi rin sobrang dami. Just enough. Kasi pag konti naman, masyadong mabilis ang pagkaluto niya. Pag sobra namang dami ng nilagay mo,
mahihirapan ka rin mamaya kapag maluluto na siya. Ganyan lang. Wait lang natin siya. So, from time to time, titingnan natin dapat siya. Kasi, syempre, iwasan nating masunog. Kaya ngayon siya medyo nag-brown na. Pero, hindi pa, ito yung time na dapat siya baliktarin. Okay, balikan na lang natin ulit siya mamaya. So, ayan na siya. Ma-brown-brown na siya. So, tingnan natin. Mapapansin nyo naman na yan kasi kapag matigas na yung ilalim niya, pag ginan mo, sama-sama siyang gumagalaw. Kasi crunchy na yung ilalim. So, that's the time na babalik pa rin mo na siya. Kapag hindi pa ma-crunchy yung bandang ilalim, huwag nyo muna siyang babalik ka rin. Kasi pagka ganon, mahuhulog yung harina. Kapag malambot pa siya, binaliktad mo. So, ngayon, luto na siya. So, hahanguin na natin. Dito natin siya hahanguin gamit ang pansala para at least yung mantika ay makatulog. Patuloyin natin dito ang mantika sa kaserola. So, ayan na siya. Okay? So, ayan na yung itsura ng bagong hango na crispy white oyster mushroom. O, diba? Ang ganda ng kulay niya. Kung sa tingin mo nakatulong sa iyo ang video na ito sa kahit maliit na paraan, please click the subscribe button and the notification bell, pati na ang like button. Salamat!